Anong bola eh? Dilim na ang paligid. Dilim lang. Oh, tapos ito mo ah. Sasabihin mo yung tanong mo ha. Sasabihin mo sa'yo bakit tanong mo tapos sa kanila ka lang. Ha? Pala. Pinakita ko rin yan no. At ang pwede. Doon lang ang doon mo kasi. Kasi nila ko yung sabi. Nagagawa ako ng work eh. Nandun si Papa. Parang niya high school. Yung Facebook ko, mas hindi nabubuksan talaga, promise. Ayaw. Hello? Mas may Facebook ka ba? Ha? Kasi may nangingi. Tapos kukunin daw yung Facebook ko sa Facebook mo. Kasi hindi na nabubuksan yung Facebook ko. Ay, sabi niya, para